Hello everyone! In this video, i-share ko sa inyo ang aking homemade natural remedies. Alam nyo guys, kapag meron akong ubo or kapag makati ang aking lalamunan, gumawa lang ako nito, iinumin ko siya sa loob ng 1 linggo and pagkatapos ng 1 linggo, wala na siya. Ang recipe na ito ay galing siya sa doktor kung saan ako nagpa-check up. Tinuruan niya ako na gumawa daw ako ng natural remedies para sa aking ubo at sa aking lalamunan na makati. Tinanong kasi niya ako na ano daw ang medisina na iniinom ko. So sinabi ko sa kanya na umiinom ako ng syrup, bumili ako sa pharmacy. So sabi niya, tigilan mo yung syrup kung hindi pa natanggal or nawala yung ubo mo. Subukan mong gumawa ng ganitong natural remedies. So, inumin mo sa loob ng 1 linggo. Kung hindi siya mawala, bumalik ka dito. Pero, napaka-effective pala.